Si Janelo ata nag-raise hand kanina. May last question ka pa ba, Janelo? Yes, Coach. Sige, Last bro. question. Sorry. Yung lookalike po, dala niya po yung location. Okay. Kasi physical product po ako. May nag-inquire po sa akin tiga Cebu. Hindi ko pwedeng maipadala sa kanya kasi nandito ako sa Luzon. Pag sa lookalike, yes, 'di ba, Philippines lang kasing pwedeng i-set up doon. Pwede mo ilagay sa location. Lagay mo pa rin Metro Manila. Kapag nilagay mo siya sa custom audience mo, so instead na Philippines ang ilagay mo dito sa location, lagay mo na yung location mo. Kapag sinet up mo siya. Pwede pa rin customization, Coach. Yes, pwede pa rin. Kahit na lookalike na siya. Kalookan. Parang ganun. Pwede yun. So yun yung babagsayin mo dyan. Alin, bro? Mga several places po. Okay lang. Pag several places, ayun. Pag several places, pwede naman, yes. Caloocan, Pasig, yan. Iano mo lang. Caloocan, Pasig, gamitin ganyan. Pwede mo ilagay ganyan. Kasi understanding ko dun sa, parang wala na tayong gagalawin since na lookalike na lang siya. Yan. Since yan, pag siguro yun, pag nationwide, no? Pero para sa inyo, na mga naka-physical store, ayan, pwede nyong lagyan ng ganyan. Yan. Parang ito, naka-lookalike, pero pinafocus ko siya dito sa location na to. Okay. Yun lang po, Coach. Sige. Thank you, bro. Thank you, Coach. I will try CBO soon. Okay, congrats, Cecilia. No? So yun, guys, once again, no, ang gusto ko lang iano sa inyo, pag magsi-CBO kayo, make sure na optimized na talaga, which means na na-testing nyo na converting na yung ad copy nyo, converting na yung interest na tina-target nyo, saka converting na rin yung sales process nyo. Hanggang sa hindi nyo pa nakikita yun, mag-start muna kayo sa ganyan, no? Yung sa ad set, 200 pesos per day, which is yung tinuro sa course. Okay? So gusto mo ba ng step-by-step tutorial kung paano gumawa ng isang effective na Facebook ad? Make sure na i-click mo yung video dyan sa taas dahil pin-repair ko yun at tinuro ko yung step-by-step para masundan mo. Make sure din na mag-subscribe ka dito sa YouTube channel para lagi kang makakatanggap ng mga updated videos na parang ganito. Once again, I'm Raymond Tabaque and see you again sa next video.